Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Mang Inasal Solo Fiesta. Ayan mga kapudibis, at meron tayo ditong alo-alo. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen mga kapudibit, malinis na kami namin mga tamking Kapampangan. Manganta na po. Oo, mga na po. Ayan. Baba muna natin ito. Ang laki kasi ng plato namin. Dami kasi dito ketchup. Pata man nagbago. Toyo mansi. Ayan. Ayan, malaki kasi yung plato natin. Tapos yung Solo Fiesta, laki-laki. Siyempre, ano tayo, rice. Ito yung rice na. Ito yung solo fiesta nila, no? Oo, kompleto. May chicken, may pork, may So, palapok, may naan natin taba. Toyo mansi. chicken yung sayo. Barbecue. Pork. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Mga tamong. Ayan. Ang sarap. Yaman na yan. Ang lambot ng barbecue nila. Ang laki ng chicken. Siyempre, walang andre rice dyan. Gumawa na kami ng Java rice. Gumawa na kami ng Java rice. Meron pa. Kuha na lang dito na. Tanggalin natin yung sunog. Masyadong sunog. Dapat kainin din. Bayad dyan eh. Sayang. Di ba? Hindi maganda sa katawan yung sunog. Ang sarap kaya na. Ayun na nagpapasarap sa chicken. Yung sunog. Kaya nga sinusunog nila kasi ayun yung nila. Hindi. Recipe. Ayun yung recipe nila. Sabi nila, hindi daw maganda yung kinakain yung karneng sunog. Sabi na. Nakaka-cancer. Hindi naman yung sa akin, hindi naman masyado sunog yun. Yung sa'yo, sunog na tapos di paluto eh. Tinapon ni BBM yung isang chicken. kaserolang chicken sa ilog eh.
Hmm. Sarap. Shush. Cheers. Sarap. Yan, gusto ko sa kanila, lumpiang tongke. Mm-mm. Ito. Kaso hindi na malutong. Mm. Pwede suka. Ayun yung ano nila, solo Happy Fiesta. Ay, Happy Fiesta. Solo Fiesta pala. Ayan. Sarap. Ayan yung laman. Isang kanin, isang lumpiang tauge, palabok, at saka chicken. May barbecue pa. Oo, may barbecue pa. Palabok. Asin pinadun natin. Siyempre ako. Rice pa ako. Ito, may chicken pa ako. Meron pa akong chicken. Ito lang. Palabok. Ang cute ng palabok nila. Sarap. Tawag na to. Sobrang ano na to, sunog. Ano? Kunin ko yung kutsara, no? Ayun yung palabok pa. Ayun Ayoko na. Halo-halo. Ayan, gusto ko din yung halo-halo nila. Oh, thank you. Okay, so medyo na ano na siya, natunaw ng konti. Nagtubig na siya. Sarap. Ang sarap ng manok nila, no? Malasa. Extra creamy, halo-halo. May flavor. Ang dami isang cup, oh. Nileche pala. Daming sahog. Palabok tayo. Palabok. Okay. Ha? Hindi na. Palabok nila sa subo lang. Kaya ka na? Wow. Sa subo lang ng kapudi. Oh. Oh, ang dami sahog, oh. Sarap. Malapit na summer. Halo-halo. Oo. Summer na naman.
Parang di na summer, tag-ulan na. Mali. Umuulan na naman. Oo nga. Ay, meron pa pala siyang ano. Meron pa pala siyang gano'n. Hindi ko nakita. Excited sa alo-alo. Oh, Ang dulang kaya? ha? Ayan. Ay, alo-alo. Ayan, oh. Ay, alapot. Alapot na ano, oh. Tunaw na. Oo. Meron siyang ano. Meron siyang yelo, mga kapudibis. Ari ko. Umil. Sarap. Lasang ube. Sobrang Ay, meron din siyang ano, ano to? Lechop plan. Oo, lechop. Ano, lechop? Lechop plan. Ayan, oh, ayan. Magdorbal ni Michelle. Ay! Panalo. Sarap. Sarap. Mamaya ko lang busin, makaputbis ako. Ay, ayan makapudibis. Agisan min pamangan mi, agisan min mang inasol. Natira pa akong konting chicken. Mamaya Yes. busog kasi ako. Kaya makapudibis ang ganak yan ng video mi. Kita-kit sa susunod na po, ma'am. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo.